ang kukunin ng kupunan ng Onyx. And kung babalikan natin, si Yawi at itong si Kiboy, halos magkadikit lang, halos parehas lang ng hero pool. Mga favorite heroes nila is the Cho, the Kalita, which is 100% ang mga win rates o win rate ng Onyx gamit itong isang Cho. So ngayon, Echo, masusubukan ngayon ano ba ang pwedeng kunin. Pwede ang carry dito actually, panunaw sa isang Fred Red. Oo nga eh, ipipilit kaya nila yung carry. Ay, wait! Alam nilang patibong eh. Patibong. Yung ganyan kasi, nababan ka ng Claude, tatanggalan ka ng 1-1, tas tatanggalan ka ng Beatrix. Oo! Parang iniisip mo na eh, pinipilit tayo mag-carry nito, huwag nating ibigay. Mm. And they're going for the Harith. Hindi na ako, ay hindi, Melissa na rin kasi yung katapat niya. Wow! Ang iba to ah. Saludo para kay Coach Trevor. Iba. Napakaganda po ng inyong pagdadraft ngayong game number 2. And nakaka-surprise kasi ito, Terisla, if I'm not mistaken, nilabas din nila to last time, di ba, against sa Fireflux Impunity at napakaganda na naging performance ng ni Sanford gamit ang hero na yan. And ngayon, tingnan mo naman, first blood king. Si Sanford pala ang leading with first blood sa buong tournament na ito. Oh, para sa bayan ng isang Terisla, Masha ang kukunin ng side ng Onyx. Medyo matagal na natin hindi nakikita ito, no? So, excited ako makita ang ating XP lane matchup. But I have to say na kung usapang Terisla lamang, walang makakalimot sa ginawa ni Sanford na 5-man penalty zone. Ay! Ito yung literal pang highlight reel kung highlight reel. At real na real ang laban na ito dahil nga kapag nanalo ang Onyx Indonesia in game number 2, that is match point. Muli, ito ay isang best of 5. At kung hindi man nanalo ang Echo ngayon, ay mapipilitan tayong reverse sweep route na lamang ang pwede nating gawin. So, tingnan natin. Parang ano yun, no? Parang yun na kagad eh, reverse sweep ang ruta. Kasi sa ngayon, to be fair, maganda ang draft dito ng kupunan ng Onyx. Pero kumakapit ang ating kupunan. Hawak natin ang Carl TZ ni Lancelot na ngayon ay magpapakita muli sa game number 2, Echo versus Onyx. At tingnan mo naman to si Kiboy, no? Nananakit agad. Aray! Alam naman nating masakit ang show ng ganito kaaga, no? Pero Kiboy, kalmahan mo naman. Easy lang, boss. Easy lang, Kiboy. Easy lang, Kibs. Oh. Kuya Kibs naman eh. Kung Kuya Kiboy naman, no? Pagre-retrihin mo pa si Carl eh. Ayan, no? Diba? Napilitan na mag-retry para lang masecure yung purple. Oh, pero easy boots. Ito na, very classic to eh. Yung Masha na sobrang klasiko ngayon. Wala na siyang pangatlong buhay. Kailangan niyang tumakbo at kumaripas. Pero si Kiboy, hindi talaga ayaw talaga magpapigil nito ni Kiboy ah. Pero at least nakikita natin, no, yung mga pinag-usapan natin kanina na parang nawawalan siya ng confidence kapag Pilipinong roamer yung kalaban. Mukhang hindi totoo. Hindi na. Respeto para kay Kiboy. Respect para kay Kiboy. And I would say na si Benny Cutie in this early game matchup, nag-inspire lang yung Melissa kaya siya nakalamang doon. Pero kung hindi nag-inspire si CW, that could have been a kill for sa Benny Cutie. Sabugi, ang sakit ng synchro fashion na yun. And Benny Cutie ngayon, kahit papano may kalamangan, hindi makukuha ni CW yung catapult na may gold. And may konting kalamangan na kagad dito ang kupunan ng Echo. Carl TZ. Nakulit pa rin eh. Oh. Min si Kyrie, dumash tas ni Retri. Ni Retri. Para lang hindi mag-level 4 si Carl. And wow. Onyx right now, looking to play with a lot of confidence. Hindi pa naman lumalabas ang pinakaunang pagong ng laro na to. Aabot ang level 4 ni Carl TZ, no? Yeah, aabutan nga ba? Pero, ay, naagaw pa! Naagaw yung gold doon sa crab. Ngayon si Boots, may thunderclap na ito. Si Sanford ang mangyayang magiging target na disarm. Papasok na rin ng Petrify! Sanford ay mamamatay! Courtesy of Sans and Turtle pa rin ay makukuha ni Carl TZ. Ngayon tuloy-tuloy may pag-dash in and Kyrie dito ay papasok na. Napakagandang wild charge pero mukhang makakaisa pa ang Onyx. Mukhang sila ang makakalamang in terms of kills pero Turtle ay mapupunta sa side ng mga orca. Ang ganda ng layering ng crowd control na nanggagaling sa Onyx. Yun nga eh, skill management talaga ang basehan, no, para makalamang ka sa mga turtle objectives. And in terms of the skill management, malaki
malaki ang nagiging kalamangan dito ng Onyx dahil ang dami nilang crowd control, ang dami nilang knock-ups, may mga stunts din sila. Yung taunt mula kay Kyrie, malaking impact para hindi makakuha ng magagandang pwesto ang kupuna ng Echo. Pero when speak of the pwesto, yawi dito, inaalis lang sa position si Kiboy para magtumambay doon sa mga damo na kung saan makakalamang siya kay Benny. At buti na lang, no, naka-Fury si Benny tsaka si Sanji. Yeah. Mamaya ay talagang sure ako, makakabawi tayo. Pilipino style na natin to, live via satellite. Sure ako makakabawi ang Echo mamaya lamang. Dahil nga may Purify naman si Benny Cutie. Tama. Kahit matamaan niya ng maraming crowd control, yung Grok din yan kailangan ng Purify. Didikit lang yan sa pader. Ang pader ay ang aking Purify. Letrang P din naman nagsisimula. Oops. Pero ngayon na Kyrie and si Yawi. Habang doon sa may bandang ibaba, Sanford nahihirapan kay Boots. And this time, madi-disarm nga ba siya flicker gagamitin? And yung scale 1 lamang para ibitaw doon kay Boots. Grabe yung hirap na dinadaanan si Sanford sa bottom lane, ha? Oh, parang buong Onyx ngayon ay may galit ata kay Sanford. May galit. Ayan, oh. Simula drop hanggang sa laro pero pinasok na si CW at mukhang makakakuha ang Echo ng isa para kay Benny. Nakabawi na ng bahagya dito ang Echo. Benny Cutie nabigyan na rin ng unang kill and sobrang kailangan nila ito. Hindi man nila ma-fully utilize yung energy shield dun sa may top lane. At least kahit papano, napigilan nila si CW na mag-early snowball. Ngayon si Kiboy ay magbabantay na rin. Second 30 na ating game ay hahatake na ni CarTZ. Pero tatlong members ng Onyx ay nandito na. Whoa! May sipang gagawin. Purify na gamit. Andun din yung Rough Waves. At si Kiboy ay kailangan na umatras Petrify na gamit na rin. Sans dito aatras at si Sanjay makakabawi din. Nailatag na yung Zaman Force at ngayon si Kyrie ilalapag niya yung kanyang ultimate and si CarTZ pa rin ang makakasecure ng turtle na ito. Tuloy-tuloy sila at si Sanford na pumamatay. Ay, grabe talaga ang banat na nanggagaling dito sa Melissa at papasok pa rin nata si Boots pero natakot lang ng konti. Nung natakot siya, nawala yung pangalawang buhay niya. Pero pangalawang bagong natin, ha, napunta pa rin sa Echo. Pero wild charge na gamit na dito ni Yawi. Sino makakakuha ng purple? Mukhang masesecure pa rin ito ni Kyrie. Ay, hindi. Nakuha. Ni Yawi. Si Yawi, at least, diba, hindi pa rin na kinabang si Kyrie doon sa pagkakataon na yon. Namatay man si CarTZ, nakuha naman nila yung turtle. Pero ang winoworry natin dito, may kalamangan pa rin in terms of gold ang Onyx. So malalim-lalim pa ang kailangang hukayin ng Echo para makahabol dito sa laban na to sa early stage. And kitang-kita talaga, no, kung paano iniipit ng Onyx si Sanford. Ito yung alam nating nahihirapan talaga si Sanford. Yeah. I have to say, malakas talaga si Sanford. Mm-hmm. Pero pagkat binawasan mo na nga ang kanyang kapangyarihan sa draft, yung mga rotations nyo pa ay talagang mabigat sa XP lane. Oo. Naawa na ako mahirap mag-XP kapag ganyan. Oops. Pero may consistency na nagagawin, ha. May target ata sila ditong kill. Pero ngayon, magtatambay lang muna si Sanji at si Yawi. May plano ang kupuna ng Echo dito sa may bottom lane. Pero sa may likod nila, si Kyrie at si Sans ay nandito din. Nakaabang din sa malayo itong si CW para if in case nakakailanganin siya. Pero nandun yung Jet Kondo. CarTZ ay papasok. Okay, Kiboy. At tinagahampas dito Kiboy, ng Martillo. At pattern execution. Habang si Sans dito ay tinarget din. Wow! Ang members may knock-up. Pero wala na siyang Lasophobiang passive. Kaya mapapatay siya dito ni Benny Cutie. Si Yawi ay babagsak kapalit ni Sans. Benny Cutie na aalagaan. I feel like yan ang ating win condition. Yep. No? Okay lang, tanggapin na ni Sanford lahat ng parusa sa mundo. Buhatin na niya lahat ng pasakit. Ay, basta maging maganda ang buhay ni Benny Cutie doon sa itaas. Pero mukhang si Sanji ngayon ang masasaktan sa lalapagan ng appraiser strat at si Kiboy naman ay makakapag-shoon po palayo. Sanford, wala pa namang penalty zone na gagamitin. Pero lalagyan lamang ng pader ni Yawi. Pero si Boots! Muntikan na tayo doon. Ginabahan ako. Bigla kumabog yung aking puso. Pero ngayon, CarTZ ay lalayo. Si Sanford ang kanyang babanatan. Boots versus 2. Kiboy dito. Wala. May sipa pa si Kiboy, ha. So kailangan mataan ni CarTZ ito kasi malamang siya ang magiging target. Sanji, inagaw lang yung raw point. Sinipa na nga yung Kyrie dito. Masisecure turtle ang ating game habang si Yawi ay medyo critical. Papapasok 30% yung kanyang buhay. Appreciate right na gamit na. At si Kiboy ay nandun sa likod. Benny Cutie at si Sanji hinahabol niya. Kaya lang may ipit sila! Benny, go!
going in with a dash at mukhang makakaisang kill ang Echo. At dun din sa may bandang likod, makakapangalawa pa nga, tatlo ang nawala para sa side ng Onyx. Make that a double kill for Sanji. At si Kairi ngayon ay susubukan pang gumante. Pero may sustain naman ang mangyayari para kay Benny Cutie at Sanji. 3-4-2 ang exchange, pero Pagong ay mapupunta sa Onyx. Aray! At hindi pa tapos! Si Benny Cutie may mga dash pa kasi! May dash pa, nilatag na niya yung kanyang Zaman Force para magkaroon ng konting sabihin natin shield at ma-survive yung appraisal shot na yun. Pero in fairness, ang sakit ha! Min, nagulat din ako sa damage at talagang ramdam mo na lahat ng effort ng Onyx na pahirapan si Sanford. Drew mo, zinone out niya, nag-penalty zone sa Torre. Si Sanford doon. Talagang pinipilaya ng Onyx si Sanford dahil alam nila kung gaano kalaking threat si Sanford dito sa side ng Echo. Pero hindi nila namalaya na si Sanji ay lumakas na rin. Yeah, ngayon ha, speaking of hindi namalaya, yung top lane ay hindi rin namamalaya ng Echo na inuunti-unti na CW taking yung turret doon sa may top lane habang si Kairi papasok. Andito na yung four members mula sa Echo. Ito na ang mga Orca, pero may conceal na gagawin dito si Kumoy. Sino kanya sisipain? Thought is there mula kay Kairi, pero nagdabog na si Yawi. Wala siyang tinamaan doon. Habang si Benny Cutie sinipa, nilayo doon si Zaman Force. May puncture din na gagawin. Wow. Kumoy, mapapatay nga ba nila, pero free sa likod dito. Oy! Si CW, si Benny Cutie ay mapapatay din ni Kumoy. Si Kumoy with a sliver of HP, aabutan ba ni Sanji? May jet gun daw at natamaan din ng pagbuga mula kay Sanji. 2-4-1 na magiging palitan. Carl! Si Cartesi si ata magiging target nila. Nasa palitan Thunderclap. Pero lalayo na muna dito si Carl. Tipi-tipi yung panibots. Oh, napakaganda ng ginawa ng Onyx doon na paghanap kay Benny Cutie. Pero nagsimula din kasi yon sa engage na lang galing kay Benny Cutie mismo. Ooh. Siya yung pumasok with the Zaman Force. At sabihin na natin naging confident ang Echo na kaya nilang labanan yon. Pero Onyx, they were more than prepared. At ang ganda ng pwesto ni CW in that entire fight. At ngayon na magsisimula na ang pinakaunang Lord Dance ng laban na to, ay napaka-importanting masecure to ng Echo para ma-even out yung scale. Si Boots dito ay hinahanap niya si Benny Cutie para ma-thunderclap. Kalahati nga kanyang buhay! Ilalatag din yung Zaman Force, hindi makahampas si Benny Cutie. And yung Lord ay makukuha dito ni Boots. Masyado palang malayo si Kuya Carl TZ. At ngayon, ito namang si Sanford ay lalayo na rin. Yawi magiging sacrificial lang. Dala ba, Flicker? Ay magagamit niya. Walang mamamatay both parties. Pero ang Lord ay makukuha dito ng Onyx. Boots! Grabe! Boots, masyado mo namang ginagalingan, Boots! Sinampal si Benny Cutie. That thunderclap na disarm si Benny at hindi super na utilize yung kanyang Zaman Force. Makikita nga natin sa replay eh. Ito yung ano eh, yung malare ni Jay Season 10 bomba. Ayan, oh. Ito mo, nagsimula yung laban ng parang tapos na yung buhay ni Benny Cutie, Boots. Tapos siya pa, kinalimot niya yung Lord. Kamuntikan pang makuha natin yan. O kung may ibang kumalabit sa Lord na yon, that could have been ours. Pero hindi yun ang nangyari. Mukhang hindi pa nga banat ni Boots yun. Baka nga yung apoy-apoy jutsu pa yung nakahuhanan. Ganda rin kasi ng knock-up na ginawa ni Sanji. So, hindi talaga, wala talagang kakayahan si Carl na umabol doon. And this time, nagigets ko na yung idea kung bakit sila kumuha dito ng isang Masha. Yung disarm pala ang habol nila eh, no? Major respect para sa Onyx ngayon. Pero Echo, ito na yun eh. Ito na. Ito na yung moment yung sa mga pelikula. Ito na sapak ka na ng 2 times sa mukha. Kailangan makabawi na. Puncture out na. Tapos nakadepensa. Okay, ito na. Set up na Toki Boy. Conceal. Magkakamali yan. Tatakutin niya ni Sanji. Tapos biglang gugulatin ni Carl TZ. Pero mamaya pa kasi mangyayari yun eh. And yun yung aabangan natin ha. Kasi alam nyo guys, na nabasa na namin to. Nasa propesiyan na to eh. Mm. Napanood at nailathala na to sa mga literatura na malalim naman sila sa literatura na to ng tama. MLBB na inukit na sa bato ni Uncle Joy. Oops. Pero ngayon ha, mag-aagawan dito sa Purple Buff at si Cartesi. Ako mga nga ni bata, sakto yung go away. Mamamatay si Carl sa pagkakataon na to. Same with sino pa mamamatay? Wala. Si Sanji lang pala mamamatay. Pero kayo masisipa din si Kiboy. And Yawi ay matitake down nila. 4 members are down. Para sa Echo, delikado ata ang ating kupunan. Echo dito, kailangan nilang kumapit. It's 1v5, Burrito! Si Benny Cutie na lang yung natitira, tas nasisipay pa ata! Oh my gosh, and game number 2 ay makukuha ng Onyx. Alam mo,
Ito na yun. Ito na yung moment. Ito na yung pangalawa. Sinabi na natin kanina. Na wait lang, congrats muna natin para walang mag- Congratulations, Onyx, sa game number 2. Pero ito na yun. Ito na yun. Ito na yun. Ito yung sinasabi natin. Ilan ng Pilipino sa Onyx? Dalawa. Dalawa. Ilan na napanalo nilang laro? Dalawa. Makakadagdag pa kaya ng isa? Hindi na. Hindi na. Hindi na pwede. Tatlo yung panalo na kailangan. Hindi na pwede. Hindi na pwede. At hindi natin hahayaan. Lalo na ng kupuna ng Echo na makuha ng Onyx itong serye na ito. But then again, huge props pa rin para sa Onyx dahil napakaganda na naging performance nila. Even though na masasabi natin na halos even yung naging laro, Kiboy, early parts pa lang, pinatunayan na kaganyan na yung lason. Pagdating sa PH, kapag kalaban ko, wala na yun. Oo, ramdam na natin. Ramdam na eh. Iba ang confidence ng Onyx ngayon at kailangan natin puriin ang team na to. No? And apart from that, I would say na ang laki talaga na naging epekto ng pagpasok ni Coach Yebdon at ni Kyrie. Yung confidence level ng mga ibang players sa Onyx ngayon ay talagang umangat. Pero syempre, hindi na natin nahayaan pang tuming games na ma-sweep tayo. Supportahan na natin yung Echo, guys. Kung may mga Echo fans dyan, mag-ingay na kayo dito sa comment section. Pero bago tayo mag-ingay ng Sora Sobra, pakinggan muna natin kung paano nga ba nating idadigest ang game number 2 kasama ang ating analyst na si Midnight. Midnight, ikaw na. Usually kapag napapanood natin yung mga ganitong klaseng games, Echo yung nasa kabilang dulo. Pero this time around, it is Onyx playing the tempo game of Echo. Hindi na natin nakita na, hindi na natin nakita na naka-bounce back pa yung Echo doon sa game na yun. Literal na umabot yung Onyx sa point na yung lineup nila ay talagang activated. And I think it has something to do with Kiboy and Sans gameplay. Yung early game nila, yung parang iisipin mo na ba't nila ginagawa, bakit sila papasok, bakit parang mukha sila nagpapangamatay. Pero it all adds up kasi binibigyan nila ng maraming space si CW, si Boots, at pati na rin si Kyrie to be able to make plays on the map. And napakaganda rin ng performance ni Kiboy dito or ni Yobik sa kanyang show. Minsan binibait pa niya yung Purify ni Bene Cutie, minsan sisipain niya lang para mapalayo yung mga tamang heroes. And doon sa huling objective clash nila, which was around the Lord, napakaganda nung sipa ni Kiboy para dito sa Onyx dahil nasipa niya palayo si Carl TZ. And Echo, meron naman silang window, meron naman silang power spike pagdating ng mid-game kasi harit pa rin naman yung hawak nila. Pero at the end of the day, naging problema tong Masha. Actually, last pick Masha to. Yung Masha ni Boots na matagal nang nire-respeto sa Indonesia. And this time around, talagang nagamit nila to its maximum capacity. Dahil yung panggugulo ni Boots sa backline, wala kasing makakasagot kay Masha this time around. Kapag tinignan nyo yung lineup ng Echo, although in theory, kaya nilang takbuhan, kaya nilang sayawan. Pero kapag nag-all-in si Boots sa isang play, kapag dinigitan niya yung mga heroes ng Echo, meron din kasing enough damage, lalo pa kapag ginamit niya yung kanyang ultimate. And yung build-up ng Corrosion Sight, kapag nadigitan ka niya, talagang ang hirap lumayo. Mapapagamit ka ng Flicker, kung sprint, mapapagamit ka talaga ng sprint. Kailangan mo layuan itong hero na to. And yung mid-game na sinasabi nating power spike sana ng Echo, ang dami na nga kailangan itindihin ng mga heroes ng Echo. Number one, nandiyan yung sipa ni Kiboy. Nandiyan din yung burst ni Kadita. And also, you have to be worried about yung Masha na nagro-roam sa mga team fights. And kapag nadikitan ka niyan, kahit papalaga mo yan, naka-unbending wielding kasi. Habang muwababa yung kanyang HP, mas sumasakit lalo yung kanyang mga hampas. And I think, na-punish niya ng sobra-sobra yung lane ni Sanford. Dahil yung early game, hindi nagamit kagad ng Echo yung kanilang Terizla. Na eto sana yung tagatawid sa kanila para makarating sila doon sa point na malakas yung lineup nila sa mid-game. And yung positioning mistakes ng Echo, I would say, dahil din sa lugi na rin sila sa resources. Makikita natin dito ang ganda ng penalty zone ni Kyrie. Nakabawi sila kahit pa paano, pero lagi sila nalulugi when it comes to yung actual map balance. Pag sinabi natin map balance, ito sa mapa natin, makikita nyo na yung wave sa baba, nakapush na. And si Onyx, ang ginagawa niya is nare-repel niya lang yung Echo. Kaya nakakalamang sila lagi sa resources kasi mas malaki ng part ng mapa yung nakukuha nila. Meaning, mas marami silang resource na napa-farm. Ito yung isang team fight na maganda sana for Echo, pero yung Onyx talaga nilalaro nila yung gameplay ng Echo. Kumbaga pinapahirapan nila yung mga heroes na alam nilang hindi sila kaya sagutin at that moment. Lalo pat ang hawak ng Echo is Grok Room lang
Kumbaga, ang pwede lang makontribute ni Yawi on clashes is yung kanyang wild charge. And kapag nagamit yung wild charge, hindi na nila kailangan intindihin pa yung team fight ng Echo. Dito natin makikita na talaga nag-suffer sa resources ang Echo dahil nga sa early game, I would say medyo nag-greedy rin si Sanford. Inuna niyang tapusin, inuna niyang bilin yung Fury Hammer. Wala siya masyado naging sagot dun sa Masha. So nauunahan siya mag-clear, and once na mag-clear yung Masha, nakakaikot siya kagad. And although pagdating ng mid-game, sumasama na yung Therese na ginagamit nila to for Clash, kulang yung kanyang stacks ng Festival of Blood, kaya hindi ganun kataas yung kanyang lifesteal, kaya napwersa siyang bumili ng Bloodlust Axe. Kung titignan nyo, walang may hawak ng Dominance Ice sa side ng Echo, and naging issue yun. Kasi yung regenerative capabilities ng Onyx, especially with the Melissa, kapag pinap yung Inspire, wala silang sagot dun sa increased lifesteal. Kaya nung pumatong na yung Husklaw, parang unkillable na and untouchable na si CW. Tapos may kailangan ka pang intindihin na Masha sa side ng Onyx. And I really like yung adjustment na ginawa ni Boots dito na bumili siya ng Dominance Ice. Usually kapag nakakita tayo ng Masha, well, yung bagong Masha bumibili ng Corrosion side, pero nag-i-stack pa rin sila ng HP. May mga times na nag-unorthodox build na bumibili ng Thunderbelt for additional slow. Pero sabi ni Boots, hindi, kukompletuhin ko yung Dominance Ice, kailangan may humawak sa amin ng Dominance Ice. Lalo tatlo sa side ng Echo, nakikinabang sa lifesteal or spell bump si Bene Cutie, si Sanji, and of course si Sanford. Nung nahawakan niya na yun, nag-activate na yung mode ni Boots, yung Masha na, kahit ano mangyari, pag nadigitan ko, walang problema. Lalo pat kapag nagamit na yung mga wild charge, yung penalty zone, yung capability ng Onyx na mag-reset ng fights dahil nga yung mga frontliners sila willing magkamatay, and Skyri, napaka-correct na Fredrin, yun yung nagbibigay ng advantage sa Onyx to take these continuous skirmishes against Echo. Naging resource battle talaga ito, pero not just because of yung macro approach ng Onyx, kundi pati na rin yung kanilang tapang na nakuha nila most likely from Echo. Pilipinas! Itaas ang ating gamay! Kailangan natin bigyan ng energy ball ang Echo para makabawi ng game number 3. Tingnan natin kung magagawa nila yan or makakita na ba tayo ng bagong grand finalist sa ating MSC 2023. Casters, ano sa tingin nyo?